So darating sila Crystal Granite ngayon dito para ikabit ko. O si DJ lang tayo. Si Buddy Jess. Si Vice Mayor. Tindahan. Right. So tatay ni natin talagang medyo maingay nga ng araw lang. So tingnan po natin. Okay. Okay, gantan nyo ah. Okay, pantay na. Maglalagay na sila ng granite dito. Magandang araw po sa lahat mga boss. Ayan, dito tayo sa Romulo Street, kami ng Tarlac Project. So update po natin yung project natin dito. Okay. So ayan o. Shoutout kay Ma'am Sunny B Delete o Delight. Ay, chinelas. Iwan natin chinelas dito kasi na ano na. So yung baseboard ito sa rito. Okay na rito. Tapos may baseboard dito. So yung TV console okay na. Pag-ilawin mo nga. Ilaw. Ayun. Ayos. Ganda na. Kung kuha yung drawing natin no? Pero pinalis na ni madam ito. Ayun na lang may ganyan. So dito yung mga board natin. Malpas yan? Baseball. Dito yung mga ibang floated panel. Parang magano sila ng ano, mag-ooperasyon. Ganda na oh. Wala pa sila ano? Ano nakuha nyo ng buo? Ate mo pare. Oh sige. Ate uri pagpapang na rin. One. Para yun ang ilagay nyo dun. So tatanggalin na kasi ito mga boss. Bali gagawa po tayo ng panibago dito. Gagawa po tayo dyan. Ganda na oh. Saan ka pa? Oh. Ayos. Itlog na lang kulang dito. Itlog. Para mapisa. Tapos ito, ayan o. Talagyan na rin sila ng ilaw. So darating sila Crystal Granite ngayon dito para ikabit yung mga ano na to, countertop. So Black Galaxy. So ano pa yung gagawin nila dito. So tingnan nga natin yung iba. So yung baseboard na nilagay dito mga boss, ano po yun, parang cornisa rin, hindi po siya inaanay. Mga baseboard na yan. Yan ito yung malapitan. So ito yung isang gabi lang ginawa natin. Okay, ayos, ganda. Tapos dito JR. Puntahan yun. Ito, makukubaran na kasi ito eh. Tatanggal. Kukubaran na lang ito.
natin dito. Okay na rito. Tapos na. Tapos ito yung isang CR. Okay. Ito yung master bedroom. So dito, halos tapos na rin dito. So wala nang cover ito. So ganyan na po siya. Dito altar. Ito, tatanggalin na po ito. So, nagtanggal na po kami. Kukunin na lang po namin yung chig pinggan para may lagay rito. Para magamit dito. Kasi ito, hindi na kasi ito mapapansin. Mapapalitan na po ito ng UV board, yung pinaka-backing natin. Hindi na po yan makikita sa design. Iba na po kasi yung design na nilagay natin dyan. So, altar. Okay. O, sige lang tayo unti baseboard nan. Kwarto ka na to eh. Malpas siguro doon na. Ate pa yun eh. Akong pa yata yun eh. Ano yung bansong nai? Okay. Okay, tara na. Let's go. Punta na po tayo sa San Carlos. San Carlos, meron po tayong estimatein doon. Estimate. Kasama natin si Buddy Jess. Si Vice Mayor. Vice Mayor yata si Jesus, no? Noon. Tara. Okay, dito tayo sa San Carlos. San Carlos, Pangasinan. Lapit lang po natin yung isang site visit na papa-estimate ng ceiling tsaka modular cabinet. So ayan, shoutout kay kanina sino yun? Jericho Manson. Ayan, shoutout kay Sir Jericho Manson. Head west, then you will arrive at your destination. Okay, so ayan, dito tayo sa Sitio Tokok. Tokok. Malit lang yung daan dito. Hanapin natin sino nga natin? Romeo Austria. Romeo Austria. Nako, baligtad yata. Baligtad. You have arrived. Ayan, hanapin natin si Romeo Austria. Ang hirap ng daan dito. Kaya makakipot. Boss, kay Sir Romeo Austria. Kay Jericho Boss Manson. Dito po yan. Naka-ranger din, well truck. Well truck. Parkingan no. Siguro lagayan ng tools ito. Tindahan. Okay, ako po yung kausap ni Sir Jericho Manson. Oo, sinanap ko si Sir Romeo Austria. Dyan sir, yung alam niyo yung gate dyan sa Turbada. Dito lang. Dito? Katapos ng itong bahay na to, isang bahay tapos kanila na. Dito kasi tinuro na.
Yung panis ka niya. May papagawa po siya. Bahay. Sige po. Mali. Sige po. Dito po. Badang kwan. Kita na paglabas niya yung cake. Okay. Tara. Mali. Mali tayo. Iba yung napuntahan natin. Iba. Paliko. Sabi niya ito na. Lumigo na tayo rito. Mali. Okay, dito na tayo. Ito, tama na po ito. Sigurado na po tayo na ito yung pupunta natin. Kayo po si Sir Romeo Austria, sir? Good morning po. Tara. Yan, ito ay bahay na Sir Jericho Manson. So, Manugang pala. Maraming salamat po. Opo. Hindi po kumakagat yung aso? Ray! Delikado sa atin ito. Hindi pa pala napalitadahan. So, matagal pa to. Sige, sukatin muna namin, sir. Sukatin muna natin, mga boss. Ano siya, tag sukatan? A few moments later. Okay, so ito yung kitchen, dining, tsaka living room. Tapos may isang kwarto doon, laundry, CR. Tapos dalawang kwarto sa room 2, tsaka master bedroom. Tapos yung garahe yan doon. So hindi pa napalitadahan. So yan, medyo matagal-tagal pa to. Wala kasi nagtatrabaho eh. Tapos ito yung balcony, garahe. So punta tayo doon, mga boss. Ito po yung bahay. Ayan So tingnan natin yung design na ni sir. Sampu tayo dito na. So tatay ni Sir Jericho. Ay biyanan. Ayan na, mga boss. Merienda. Pamerienda si sir. So na-estimate na po natin. So hintayin na lang po natin yung ni sir. So hindi pa naman napalitadaan yan. Tapos yung modular niya, so kukunin pa po natin yung ibang detalye bago natin ma-estimate yun. So medyo may kamahalan kasi yung modular. So dapat detalye para actual yung estimate natin, talagang hindi na harap estimate. Okay. Medyo maingay nga lang dito, sir. Isusuli ko bukas, maingay yung likod. Bakit? Crack gawa ganun siya Bago yung gulong. Opo, sir, isang set po siya. Ayun, pachichikapin lang. Okay, hindi ko naman. Sige po, sir. Maraming salamat. Maraming salamat. Shoutout kay Sir Jericho. Sige po. Okay, dito na tayo. So, ano po to? Sa may Bayangbang Cadre Site Project. Hello, good afternoon, madam. Ito sa yes, sir. So tingnan natin kung ano matapos nila.
So Merkulis po ngayon, nag-start po sila ng Lunes. Isang araw lang. So tignan po natin. Asar. Okay. Yan na. Oh, naglalagay na rin sila ng electrical. Asar. Dito nagtatakip na sila. Bilis. Dito rin. Okay. So ito na naman yung ginagawa nila ngayon sa may extension. Okay. Susukatin daw yan? Saan kaya? Doon sa ano? Yan sa may harapan? Wala naman sinasabi. Sige. Okay. So, tatatlo pa lang kayo? Hindi pa kayo nadagdag? So, kala ko bunta si Onyok. Hindi pa nga sumunod ko eh. Kahit yung kasama nyo muna sana yung dati. Wala ka bang contact nun? Ay. Si Justin. Try ko kontakin kayo. Oo. Oh, sige, tara na. Tala kami. Okay. Sige, gantan nyo ah. Okay. Yung kasing gwapo ninyo. Para ano, mamanga sila. Tambads. Sige, kami pa malang. Okay, kami pa. Okay, so baka yung susunod na punta natin dito, kasama na natin yung ano, magdadala na po tayo ng spandrel. Spandrel para dyan. So na-order ko na po yun, yung spandrel. So tara. Okay, balik po tayo rito. So andito na sila sa Crystal Granite. Balik tayo dito sa ano mga boss, Romulo Street. So sila ano, sila Crystal Granite. Siya po yung laging kinukuha natin na naglalagay ng mga granite pag ano tayo, pag gumagawa tayo ng cabinet. Okay, yung ano napili nila, Black Galaxy. Tapos salt and pepper. Ayun, salt and pepper. Ano rin? Mabali maging nagchinilas. Okay, karanggalan natin. Tanggal na yung ano. Hindi pantay na. Okay na. Ayos. Oh. Oh. Nasar. Okay lang. Oo, lagyan niya yan. Lagyan na? Oo, may baklas yan, di ba? Oo, lagyan niya na. Wala si Sir Alvin. Oh, pag magano kayo, linisan ninyo Oh, makita nyo, malinis to Malinis to. Oh, susunod, linisan nyo pag bago kayo malis. Okay, so natanggal na nila yung ano kaninang umaga. So ito na yung magiging design nya. So ayan na. Kaya lang di sila makakapagtrabaho ngayon kasi maglalagay na sila ng granite dito.
Ganda niyong lagay yung kasing gwapo niya. Hello, madam. Kasi, madam. Okay. So ito, naka 45. So malalagyan din dito. Malalagyan din. So ganitong kulay din pupunta rito. Ayos. Okay, tara na. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ay. Let's go.